guys, nandito po tayo sa Lidl, dito po sa may triangle. Ngayon nagbukas na po sila, is Monday to Friday 9 to 7 po yung bukas niya. Yung Sabado Linggo 10 to 7 ay 9 to 9 10 to 7 po sila naman Saturday, Sunday. Ito po yung Lidl, yan. Yan po yung entrance. Yan, bilihin mo na. Tapos yan. Okay, ito yung mga magazine nila. Every week. Yan. Kuha po tayo ng isa. Yan. Ito yung mga bread nila na madalas kong kinakain. Yung croissant. Ito. Tsaka ito. Donuts. Yan. Bili ka dito for 4 pieces dyan. Mix is 20 crowns. Basta may nakasulat na ganyan. Yung 4 or 20. Ito naman yung mga tig 10 crowns. Tig 10 crowns na hindi naubos. Madami ito. Sobrang dami, oh. Minsan may mga donut dito. Hinahanap ko mga donut yung croissant. Pero madami. Mga matitigas na puto. So, pass muna ako. Kasi nung Sabado nakabili na ako na dyan ng donut. Natsambahan ko na may donut. So, ayan. Okay. Ayan, mga puto nila. Ito yung mga sale nila ngayon. Yung saging is 12 pounds per kilo. Ayan. Spinach. Ay, mura na naman yung spinach. Sa ngayon, wala muna po akong bibilihin kasi marami pa pong laman yung ref namin. Ayan. Binago po nila yung Lidl dito. Nire-renovate po nila. Dati hindi po ganito yung kaayusan niya. Ngayon na pinaganda po nila. Ayan. Ayan. Naghahanap ako ng murang chicken. Yung chicken na giniling. May chicken na murang ano dito. Chicken. Okay. Dito sa kabila. Ayan, mga biscuits yan. Dito yung mga chicken. Minsan may makita ako 30% na ito yung chicken na liver chicken. Ito yung chicken na giniling. Minsan may 30%. Yun po yung binibili ko. Yung liver dito is 19, bali 19 po. So, wala po sila mga 30% po, no? Yun, meron sila. Gaya nun. Kasi mura. Ayan. Ayan. May tinapa din sila dito. Ayun, no? Tinapa. Mga isda na ano. Ito. Ayan. Pwede sa palabok. Ayan. Ano kaya ito? Basmati rice. Uy, 20 lang daw to. 20 is 1 kilo basmati. Ayan, mga candies, chocolates. Ayan. Dito mga hot dogs dito. Ito 30% to. Friends core. Shot, ano to? Baboy. Ayun, naasawa ko yun. So, chicken. Yan. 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 Dito, makakabili ka din ng mga ganito. Yan. Dito ko binibili magbinsan si Ragnar ng damit. Yung Lupilu. Magaganda din. Pang everyday lang niya. Yan.
May 30, ano na to oh. Nasa 69 na lang daw kasi 30%. Ano kaya ang size nito? Meron ako nito. Uy, ito yung medium to. Yung sa akin ano kasi small yung nabili ko. Pero okay lang. Ito kaya magkano kaya to? 90. Leggings naman to. Hello. Hey. Sawa. Nay. Sawa yun. Yeah. Ang kapitbahay po namin yan. Namimili siya. Ay, nasa 4th floor po nakatira yan. Ito, mga grilled chicken, grill na grill na dito maraming ganito dito sa LIDL. Makakabili ka yung mga ganyan. Yan. Mga kagamitan sa bahay, mga damit. Ano? Yan, mga gamit pambata, sapatos. Yan, mga laruan. Ito, mga laruan to. Ano kaya to? Tuwalya. Tuwalya ito. Parang sinusuot. Ito, sampayan. Ayan, sampayan. Ito yung LIDL. Kompleto din dito. Halos iba. Parang sa Germany company yata ito. Yan. Ito mga snacks. Yan. Yan, Red Bull. Ito yung panta nila. Yun, yung panta. Kung saan mo pinapant yung mga lata na napulot mo. Yan. Ito mabait na empleyado dito. Ito mga pang baby. Diyan, mga pang baby. Okay. Yan.